Men and women are created equally by our Creator. The gift of life begins in a mother's womb. It can be said that a woman's main responsibility is to preserve the human race. As Napoleon once said, "Give me a good mother, and I will give you a good nation." This notable line goes to say that a nation depends its progress on how mothers bring up their children. The perception of women's role has evidently evolved. That's what these empowered women in the international arena did. Florence Nightingale, also known as the Lady with the Lamp, used to spend her days to help the wounded soldiers during the Crimean War. Valentina Tereshkova is the first female to fly in the space. Blessed Mother Teresa of Calcutta dedicated her life to serve the poor and the sick. She was also known as the Living Saint. The Filipinas were not left behind in this journey. Melchora Aquino bravely opened her home to help the wounded Katipuneros. Later, she was named the Mother of the Katipunan. Gabriela Silang did not crouch down in fear. Instead, she stood and fought against Spanish colonizers. Delfina Herbosa, Lorenza, and Marcela Agoncillo are the three women who flew the first official Philippine flag. Cory Aquino was the first Filipino politician who served as the 11th President of the Philippines. In fact, these Filipinas also conquered the military. Captain Luz Veminda Camacho of Philippine Navy was the first lady naval officer to be the contingent commander to our UN peacekeeping force in Haiti, and she was also the first woman to command a Philippine Navy warship. First Lieutenant Mary Grace Baloyo of Philippine Air Force was the female pilot posthumously received the Philippines' highest military award for courage, the Medal of Valor. Mayor Ramona Go was the first female army to be promoted to the rank of general in the history of the armed forces of the Philippines. In the AFP, a field dominated by men, we proved our value and role was more than what and how we are expected to be. We are more than just being a supplement to patriarchs. We have to work our way to be leaders and initiators of change and progress. And with our burning desire, we continue to be empowered and be an inspiration for the entire human race. Yes, we can, because we are women. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWDD 1134 kHz. Katropa Radio. Iba tayo. Sa pagsahid ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga huro-huro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon
ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon, si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon sa himpilang DWDD CRS Virtual RTV. Sa Facebook Live po na papakinggan, nasusubaybayan ang aming mga programa mulang alas 6 ng umaga hanggang sa gabi. Simulan po natin ang aming mga naihanda na pag-uusapan natin sa umagang ito. May magandang balita sapagkat 5 NPA rebels ang napabalita na namatay sa isang sagupaan sa Samar at ganun din doon sa Compostela Valley sa sagupaan ng mga rebelde at mga pulis. Sang-ayon po kay Major General Raul Farnacio ng 8th Infantry Division, ang labanan ay nangyari doon sa Northern Samar na nangyari nang ang mahigit na 50 rebels ay sumugod doon sa Victoria Municipal Police Station at around 3:44 a.m. Yung mga rebelde po ang sumugod doon sa police station at nagkaroon ng encounter at ang mga rebelding NPA po ay nalagasan ng 5 NPA na rebelde ang namatay doon sa bakbakan ng pulis at saka ng mga NPA. Marami pong na-recovered na mga armas, isang M16 machine gun, mayroon pong M16 rifles and M14 were recovered from the rebels. 3 other communist guerrillas, one of them identified as Aljon Cardenas, were arrested. So, maganda pong balita ito. At kailangan pong purihin natin itong mga kapulisan dito sa Samar, no? Na sila ngayon ang nanalo. Walang casualty sa pulis. Ang mga NPA ang nalagasan po ng 5. Samantalang ang mga NPA ang sumugod doon sa police station, pero lumaban ang mga kapulisan, no? Doon sa nasabing police station, kaya nalagasan itong NPA. In the same area, o actually doon sa isang area sa Compostela Valley, 2 din na NPA guerrillas ang namatay sa bakbakan with the soldiers in situ Mangurayan, Barangay Antipan, Mabini, doon sa Compostela Valley. So 2 encounter po ito. Sa Samar, ang kalaban ng mga NPA police. Sa Compostela Valley, mga sundalo ang kalaban. So, walang reported na casualties dito sa police at saka sa sundalo. Dito sa NPA, 5 sa Samar at 1 dito sa Compostela Valley. So,
congratulations sa pulis at saka sa kasundaluhan. Ang ibig sabihin na talagang alerto ang ating mga otoridad sa paglusob ng NPA. Sapagkat alam po ninyo, ngayong araw yata na ito ang 50th anniversary ng NPA. No? Kailan ba yung anniversary ng NPA? Nagpapakitang gilas ang New People's Army sapagkat kailangan nila ang recognition sa kanilang tumatamblay na movement na mukhang nahihirapan na po sa kanilang recruitment sa ngayon sapagkat marami na ang hindi naniniwala sa kanilang ipinaglalaban. They had been there for 50 years fighting the government from one administration to another administration. Until this time, ang kanilang layunin ay take over ng isang gobyerno. Pero hanggang ngayon, mga kababayan, they have not proven anything. At mukhang laos na ang kanilang mga ideologies na sinasabing ipinaglalaban na hiram sa isang banyaga, hiram po sa China. Noong ang China ay nasa ilalim po ng komunismo, sa ilalim ni Mao Zedong, na ngayon ay irrelevant sapagkat ang China po is an emerging superpower of the world na niyayakap na po ng China ang kapitalism na malayo doon sa ideology ng mga komunista na komunismo sa ating bansa, mga kababayan. So, para magpakitang gilas sa kanilang selebrasyon ng kanilang 50th anniversary na wala namang kabuluhan, ito po ay nagsasagawa ng mga ambushes. Kaya naka-alerto ang ating mga otoridad sa mga panahong ito. Alright, tuloy po tayo dito sa ating mga pinag-uusapan. Yung usapin po sa Mutual Defense Treaty na gustong i-review ng gobyernong Pilipino at saka ng Estados Unidos na matagal nang sinasabi ni Secretary Delfin Lorenzana na aking sinasang-ayunan, mga kababayan, sapagkat kailangan talagang linawin ang mga provisions in the Mutual Defense Treaty. Si Secretary Lorenzana ay nasa Estados Unidos ngayon, mga kababayan, attending a certain seminar or a certain conference sa United Nations Conference ay makikipag-usap po sa kanyang mga counterpart tungkol sa 1951 U.S.-Philippine Mutual Defense Treaty o kaya itong tinatawag na MDT with his American counterpart. Naalala po ninyo, magkaiba ang pananaw ng dalawang cabinet officials ni Pangulo. Si Secretary Teddy Locsin ay nagpahayag na walang kailangan na i-review. There is no need for a review of the Mutual Defense Treaty na dapat paniwalaan natin ang Amerika sa kanilang pagbibigay ng mga assurances that they will fight, that they will come to an aid to the Philippines in case of invasion from foreign country na pinaninindigan ni Teddy Boy Locsin sang-ayon daw sa Mutual Defense Treaty. On the other hand, ito pong ating Defense Secretary Lorenzana is seeking for a review to clarify certain provisions of the Mutual Defense Treaty, especially the word, yung isang salita na attack. Sapagkat napakalawak po ng salitang attack na nakasaad po sa Mutual Defense Treaty.
na kailangan linawin ano ang extent ng pag-atake ng foreign aggression, ng foreign invaders sa Pilipinas bago sumaklolo ang U.S. forces, ang armed forces of the United States of America. So, palagay ko si Secretary Lorenzana ay hindi po palalampasin ang pagkakataong ito to talk with his counterpart doon sa Estados Unidos in time for this event na ngayon si Secretary Lorenzana po ay nandoon sa Estados Unidos attending the United Nations Conference na mayroon na pong pasabi doon sa kanyang mga U.S. counterpart na kailangan mag-usap para i-review ang halos 68 years old na defense treaty na pinirmahan ng Estados Unidos at ng Pilipinas in 1951. Sang-ayon po kay Secretary Lorenzana, this matter would definitely be on the table in his meeting with acting U.S. Secretary of Defense Patrick Shanahan in Washington next week. So, tama po itong ginagawa ni Secretary Lorenzana na sinasamantala ang kanyang guesting doon po sa isang pagtitipon sa United Nations, isang komperensya ng United Nations na ginaganap po sa Estados Unidos. Pero hindi po sinabi ni Secretary Lorenzana ang eksaktong panahon, ang eksaktong pag-uusap kung anong araw at anong petsa ang meeting with his counterpart na yun ngang na-mention ko kanina, the U.S. Secretary, the acting U.S. Secretary of Defense, Patrick Shanahan in Washington. All right. Bigyan po natin ng papuri ang sekretaryo ng tanggulang bansa sapagkat nagsusumikap at sinisiguro na ang Estados Unidos ay magkaroon ng commitment bilang isang matagal ng kaalyado ng Pilipinas para linawin po itong mga provision na nakasaad po sa Mutual Defense Treaty between the Philippines and the United States of America. All right, dito po sa mga balita ngayon, the Philippine Defense Chief has long been pushing for a review of the MDT to make it more attuned to the current security environment in the South China Sea. Sa lumalala po na sitwasyon dito po sa West Philippine Sea o kaya itong original na tawag na South China Sea na ngayon po ay maraming mga speculations of possible conflict in that particular area, no? Between the U.S. and China na siguradong madadamay po ang Pilipinas or the issue of invasion by China sa patuloy na reclamation activity ng mga Chino dito po sa West Philippine Sea. Kaya naniniguro ang Secretary of National Defense that all the provisions dito sa Mutual Defense Treaty will be validated, will be cleared, well-defined para ma-invoke ng Pilipinas ang kanyang karapatan sa tulong ng Estados Unidos in case of invasion dito sa ating bansa. Sang-ayon po kay Secretary Lorenzana, his meeting with Shanahan was arranged at last minute. All right. Pero yung isang U.S. official, mga kababayan, na nagsabi na wala pong official request ang gobyerno ng Pilipinas for a possible review of the Mutual Defense Treaty. Kaya ang akin dito, mga kababayan, siguro
yung dalawang Secretary of States ng dalawang bansa, ng Amerika at na Pilipinas, siguro gagawin po nila ito on an informal meeting in Washington, and eventually the Philippine government will advise the U.S. Government for a possible roundtable discussion about clearing vague provisions of the Mutual Defense Treaty. Sapagkat alam po ninyo mga kababayan, marami ang mga ambiguities na tinatawag na maaring nagpapalakas sa China, nagpapalakas loob sa bansang China para lalong i-invade ang maraming teritoryo ng Pilipinas in the West Philippine Sea. Dahilan sa napakalalabo na mga provision at mga ginamit na mga salita doon sa Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at saka ng Estados Unidos. So maganda po ito. Let us wait for the final result of the scheduled meeting between the Acting Secretary of State of America and the Secretary of National Defense na si Secretary Delphine Lorenzana. Ituloy po natin ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po ng umaga. Ang inauguration ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay naka-schedule po sa araw na ito na si Pangulong Duterte ang magiging guest of honor. Pangungunahan po ni Pangulong Duterte ang inauguration ng bagong tatag na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito po ay para dinggin ng Pangulo ang mga problema na kinakaharap ngayon o kaya maaring kaharapin ng implementasyon ng bagong autonomous region in Muslim Mindanao. Pakikinggan po ng Pangulo ang mga reklamo, ang mga iba-ibang concerns, mga grievances, sentiments, and demands of the Muslim in the conflict-stricken Mindanao in southern Philippines. So the President is set to listen this morning sa inauguration ng BARM, o kaya itong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. All right. Si Sharif Kabunsuan Cultural Complex, doon po sa Sharif Kabunsuan Cultural Complex, doon po ang opening of the Bangsamoro Transition Authority. As we all know, wala pong eleksyon ngayon doon sa mga areas, mga probinsya na saklaw ng BARM o kaya ng ARM, sapagkat
the President is set to appoint a leader na mamumuno po sa loob po ng 3 taon sa transition period ng BARM bago sila po ay papayagang maghalal ng kanilang permanenteng leader, official leader. But in the meantime, during the transition, sang-ayon po sa batas na ito, pamumunuan po ito ng mga selected people by the President, appointed to govern or to man or to manage the day-to-day affair of the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao for a period of 3 years. So, kahapon po nabanggit ko na ipinaliwanag na po ng Commission on Elections that there will be no participation ang mga probinsya na saklaw po ng Autonomous Region this coming May 13 sa midterm election sa ngayon. So wala pong election doon because sa ngayon, maaring mag-appoint na ang presidente at this very moment, no? In time for the inauguration of the BARM. Maaring i-appoint na ni presidente, pangalanan na ang mga tao na hahawak sa pamumuno ng Bangsamoro Autonomous Region sa loob po ng 3 taon na transition. Alright. Sa mga agenda po sa ngayon ay kinabibilangan po ng adoption of rules and election of speaker, deputy speaker, and other presiding officers of the parliament. Ang setup kasi po ng Bangsamoro Autonomous Region ay parang parlamento. Pamumunuan po ng chief minister na inaasahan po na i-appoint ng presidente na bilang chief minister itong namumuno po ng MILF. At pipili sa araw nito among the agenda na pinag-usapan ay ang adoption ng rules at sila po ay mag-i-elect ng speaker, deputy speaker, and other presiding officers of the parliament. Parang parlamento po ito. Parlamento. Si Al-Hajid Murad Ibrahim, ang Bangsamoro Government Chief Minister. Ito pong sinasabi ko sa inyo, ang magiging Chief Minister ay si Murad, si Ibrahim. Sabi niya, members of the BTA would take their oath before the Quran. Yan. May oath-taking ngayong araw nito, mga kababayan, sapagkat expected ni Ibrahim na sila po ay magsusumiti to the Bangsamoro Transition Authority a transition plan that will cover the proposed organizational plan of the regional bureaucracy and its implementation schedule. So, marami po ang mga aktibidad ngayon doon sa BARM, sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ang daming naka-agenda, submission of the organizational plan of the regional bureaucracy and its implementation schedule. Ang BTA po, Bangsamoro Transition Authority, by a majority vote of all its members may approve or otherwise act on the proposed transition plan within 10 days upon the submission by the Chief Minister. All right, so ang daming aktibidad nila. It is just like setting up a new club, parang new government, new organization. Kaya ang daming paplansahin sa araw nito. And the news said that the President will be there para tulungan ang mga taong ito na mamumuno doon sa BARM. The President will listen to their concerns, their sentiments, at mga grievances para ma-address ng ating pamahalaan. It includes the 41 members nominated by the MILF. Ito po ay yung magkukompose ng parlamento
composed of 41 members nominated by the MILF, 39 nominees of the national government, and the elected officials of the now abolished autonomous region in Muslim Mindanao. The BTA will serve as the government of the new autonomous region. So malinaw na po yan ngayon. We would like to wish them good luck. Good luck at sana ma-set up na mabuti. Sapagkat sa paniniwala po ng ating gobyerno, especially the President, that this Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, created by the approval of the people and the approval of Congress dito sa Bangsamoro Organic Law, mga kababayan, ay sa paniniwala na ito po ay makapagbibigay ng kapayapaan sa mga armadong grupo at sa mga tao na Bangsamoro doon po sa area yon ng Mindanao. So, marami po naniniwala na ito po ay napakaganda. Kung ito po ay pamumunuan ng maayos, this will really be a very good setup ng autonomiya doon sa area yan, mga kababayan. So we would like to wish them good luck, good luck. Sana maayos po ninyo para hindi po magkamali, para hindi po sisihin ang Pangulo sa kanyang pagsusumikap na maitatag itong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ituloy po natin. Tuloy po tayo dito sa Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung Commission on Elections ay mayroon na naman pong warning doon daw sa mga kandidato na alisin itong mga illegally placed na mga posters doon sa mga hindi po designated na mga poster areas sa iba-ibang dako ng Metro Manila at ganoon din po sa mga probinsya. As we all know, today is the start of the campaign period for the local level. Yung mga gobernador, yung mga alkalde, down to the councilors ay mangangampanya po starting today. Noong isang araw, mayroon pong abiso, mayroon pong advisory galing sa Commission on Elections that they're not allowed na magsagawa po ng mga parada o kaya parade or motorcade dito po sa mga major thoroughfares dito sa Metro Manila. Kaya ko po binibigyan ng diin ito sapagkat gusto nating makatulong dito sa pagpapalaganap ng mga advisories nito galing sa Commission on Elections. No? Kahit na wala namang talagang nangyayari. Sa ngayon, hanggang ngayon, wala po tayong nakikita na aksyon ng COMELEC. Hanggang advisories lang, hanggang sa mga pag-issue ng warning, itong Commission on Elections na madalas nating mapanood sa television, madalas natin mabasa sa ating mga newspapers, itong mga warnings na
sinasabi ni Director James Jimenez tungkol sa mga pagsunod dito sa election code. Alright, sa ngayon, COMELEC to candidates, sabi dito sa isang diaryo, follow campaign rules. Sabi dito sa balita, as the campaign period for local races kick off today, the COMELEC is reminding candidates that they must comply with the campaign regulation or face sanctions. Ito yung importante. Kung nanonood at nakikinig si James Jimenez by chance dito sa ating broadcast, ito yung gusto naming mangyari, Mr. Director ng COMELEC. Facing sanction. We would like to know. We would like to read one day sa mga newspapers that mayroon na kayong na-sanction, mayroon na kayong recommendation for a certain candidate na nag-violate ng mga election rules na sila po ngayon ay kandidato for disqualification. Ito po ang gusto naming makita sapagkat ang dami na mga kandidato ngayon, Mr. Director, Mr. James Jimenez, ang talagang nag-violate ng mga election rules ninyo. Yung sinasabi ko sa iyo na gahigante na billboard ng isang senatorial candidate, hanggang ngayon, nandiyan pa rin sa tuktok ng isang building along EDSA in Quezon City. Na yan po, sa tingin ko, yan po ay violation sapagkat napakalaki na billboard ng isang kandidato sa pagkasenador. Nung kami mag-usap dito sa phone patch interview noong 2 weeks ago with James Jimenez, sabi niya, ipinaalis na yan eh. As far as I know, iyan ay binigyan na namin ng warning at inalis na yan. Mr. Jimenez, until now, nandiyan pa po. Okay, tuloy po natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Oras natin ay alas 8:53 na po ng umaga. Sa araw pong ito, isa sa mga gagawin ng Pangulo ay ang pagbusisi sa isinumite na national budget ng Kongreso, ng House of Representatives at ng Senado. Sang-ayon po sa balita na nakatakda po sa araw nito na busisiin ng Pangulo ang 3.8 trilyon or itong 3.75 o kaya 3.757 trillion na national budget for 2019. All right. At ito po ay isinumite po ng Kongreso last Tuesday. Matapos po na pirmahan ni Senator Soto ang national budget na pinatagal. Pinirmahan daw ni Soto dahilan sa gusto niya na maaprubahan ito with reservation. Marami daw siyang mga reservations pero pinirmahan niya. Na sabi ko nga, mga kababayan, dito sa bagay na ito, wala pong pwede na gagawin ang Senate President na sasabihin niya, ako'y nasa gitna, alanganin ako, pinirmahan ko ito, napilitan ako dahilan sa gusto kong maipasa, kahit na alanganin ako, marami akong reservation. Sabi ko nga, dito sa mga bagay nito,
dalawang bagay lang. Either napirmahan ng isang Senate President o hindi. Ganun lang po yan. No such thing as pipirman mo pero ayaw mo. The fact na pinirmahan po ito ni Tito Soto, ang implikasyon po niyan na inapprove niya po itong insertion, itong mga itemized insertion by the billions of pesos ng House of Representatives. Kahit na may reservation kayo, hindi na po maalis ang katotohanan that you approve the budget. Wala po sanang masama sa approval ng budget. Ang aking punto rito ay pinatagal pa po ng almost 3 months. Ganon din pala ang suma total. Ganon din pala. Mag-give in din pala ang Senado. Na Tito Soto doon sa kapritso ng mga kongresista. Pinatagal pa. Pinaghirap pa ang ating mga government employees sa delay ng kanilang mga salaries and wages at mga proyekto ng ating Pangulo. Sa ilalim po ng reenacted budget. Kaya dinilay ng 3 buwan, akala ko makikipagmatigasan at mapipilitan itong mga kongresista na sila ang mag-give in doon sa kanilang mga katakawan ng pork barrel. Pero ang nag-give in po, mga kababayan, finally, ang lumambot ang Senado. Kaya ang sinasabi ko rito, dapat sana, kung lalambot man lang, ay dapat sana noong Pebrero pa, first week of February, after the approval, last February 8, ng original version ng bicameral committee, dapat po sumang-ayon na. Dapat sumang-ayon na si Tito Soto. Pinatagal pa. Bakit po sinasabi ko na hindi magandang pinatagal pa? Sapagkat ang forecast ng ating mga finance manager na GDP o kaya itong paglago ng ating ekonomiya ay 7 to 8%. Dahilan sa reenacted budget na ito, aabot lamang po yan ng 6 or 6.1%. Mabagal ang pag-uswag ng ekonomiya dahilan sa itong mga infrastructure project, mga kababayan, ng ating gobyerno, even if the President will not veto the provision, kahit na as is na aprobahan, pipirmahan ng Presidente itong submitted na General Appropriations Act, it will take weeks bago po ma-implement itong bagong budget na ito. At saka, ngayon po ay oras ng eleksyon, bawal ang mga infrastructure na gagastusan ng pondo galing po sa General Appropriations Act na ito. Kaya itong mga infrastructure, madidelay po ito, masisimulan po ito month of June na. Kaya bale, ang lugi ng Pilipino dahilan sa bagal ng pag-akto ng mga kongresista at mga senador na hindi nagkasundo sa pera, na hindi naman sa kanila, apektado po tayo sa development. Parang suma total, tayo po ay reenacted for a period of 6 months. Parang ganun ang lumalabas. Sapagkat itong mga infrastructure project na ito ng gobyerno will start month of June. Sapagkat mayroon pong prohibition sa ating election code na bawal po ang patrabaho sa oras ng eleksyon. Mga kababayan, alas 9 na po ng umaga dito sa Kanyon, kasama si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng morning, huwag kayong aalis. Marami pa tayong pag-uusapan
magpapakilala muna kami ng aming impilan. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa 5 hanggang 11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, i-like lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To our Commander-in-Chief, President Rodrigo Roa Duterte, sir, maraming salamat sa pag-aalaga sa aming mga kasundulahan. Happy birthday, sir! Binabati po namin ang minamahal nating Pangulo, si Pangulo Rodrigo Duterte, sa kanyang ika-74th birthday ngayong araw na ito. At bilang isa sa mga dating NPA, kami ay nagpapasalamat sa programang iyong itinaguyod. Happy birthday to our beloved City Mayor of Davao and now the President of the Republic of the Philippines. Wishing you all the best in life, and we're praying for your good health so that you can serve our community more and more and more. We love you and praying for your good health always. Thank you and God bless. Sa ngalan ng aming mga kasama ng mga mayors dito sa lalawigan ng Albay, kami po nagpapaabot sa aming mahal na Pangulo ng maligayang kaarawan. Siyempre, pinagdarasal din namin ang kanyang kalusugan. Yan ang may tutulong namin sa kanya para may pagpatuloy ang reforma na kanyang ginagawa. I would like to assure the President that we are doing our best na maputol talaga ang illegal na droga dito sa Bicol. Muli, Mr. President, asahan niyo po ang suporta ng mga Bicolanos para sa iyong mga programa. Hingpit ang among kasadya o kalipay, karon sa imong adlaw na tawhan. Ikaw ang among inspirasyon sa kinasing-kasing na pagserbisyo sa katawhan o sa atong nasod. Gikan sa imong kasundaluhan, daghang salamat, Mr. President, ang amuang Tatay Digong sa imong pagsalig na kami, ang the AFP, you can trust. O kita, ang the government, you can trust. In behalf of the Philippine Army in Siocor, our heartfelt thanks for your genuine concern and care for our troops, the salary increase, the housing program, the healthcare for our wounded soldier, the immediate facilitation of benefits to the family of the fallen soldier, the fast-tracking of the Army modernization program had been a big boost to our morale and welfare. Mahal na Pangulo, ako po si First Lieutenant Engelbert Batalingog Calyaw, kasama si First Lieutenant Eneses, First Lieutenant Abasa, First Lieutenant Atucha. Kami po at ang mga pamilya namin, kasama ang mga pamilya namin, kami po ay nagpapasalamat sa mga tulong at suporta na ibinigay nyo at hindi nyo kami pinabayaan. Maligayang kaarawan po
at mabuhay po kayo. Mapalad po kami at ikaw ang aming naging Pangulo. Tunay na may malasakit para sa pagbabago. Assalamualaikum, saya Kisardin Muday, taga Sulan Sultan Kudarat Province. Sana mapimagiginaon ka sa kinambata sa kasaguna. Mahal na Pangulo, bayani ko kayo sa bawat sundalo at sandigan ng bawat Pilipino. Maligayang kaarawan at mabuhay po kayo. Mahal na Pangulo, kayo po ay tunay na may puso para sa bawat atletang sundalong Pilipino. Mula sa Philippine Army Lady Troopers, maligayang kaarawan at mabuhay po kayo. Our Commander-in-Chief, happy birthday, sir! To our Commander-in-Chief, happy birthday, sir! The University of Rizal System is an integration of 3 higher educational institutions in Rizal Province, which are the former Rizal Polytechnic College, Rizal State College, and Rizal Technological University Antipolo Campus. On August 11, 2001, Republic Act 9157 established the University of Rizal System with the Tanay campus as the main campus and has 9 satellite campuses in Morong, Hialeah, Rodriguez, Antipolo, Angono, Binangonan, Cainta, Cardona, and Taytay. Since the grant of university status, URS has evolved from a lesser-known integrated state university into a recognized higher educational institution. At present, URS is a Level 3 and developing SUC offering 127 CHED-recognized courses in all campuses. The university was recognized by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines, or AACO, as the #1 SUC with the most number of programs granted accreditation status, the #1 SUC with Level 1 accredited programs, and #2 with the most number of accredited programs. Hence, the university gained recognition as the top-performing school with the most number of accredited programs given by the Accrediting Agency of Chartered Colleges and Universities in the Philippines. It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development, and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practicum and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in Information Technology and English, or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student centers, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center Building, and Micro Hydro Center Building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted
to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is a top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Simeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUTs offering agriculture as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development or SUMIT Calabarzon with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Ito ang DWWD 1134 kHz Patropa Radio. Iba tayo! Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy po ang second part ng palatuntunang Kanyon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Kanina, pinag-usapan po natin yung national budget ng ating bansa na sa ngayon ay binubusisi na po ng Pangulo. Naka-schedule na po na siguro maya-mayang hapon matapos niya nadaluhan itong formal opening ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sisiguraduhin ng Pangulo na busisiin itong mga detalye ng national budget natin for 2019. Ang balita sa ngayon na kaya pala pinagpipilitan ng mga kongresista na igiit na isama itong kanilang mga pork barrel fund na nakatoka sa kanilang mga distrito. Katulad ng distrito ng Speaker of the House na nauna ng may nakatoka na halos 2 bilyon na piso. Ganon din po ang chairman ng Committee on Appropriations ng Kamara na si
Rolando Andaya, si Nonoy Andaya Jr., na mayroon pong close to 2 billion, mga 1.8 billion doon sa kanyang distrito. Ang balita sa ngayon na nanggagaling kay Senator Lacson na sa kanyang palagay kaya pinaggigiitan ng mga kongresista na ituloy ang kanilang insertions, itong mga approved na mga identified projects dahilan sa nakuha na ng mga kongresista, some congressmen, nakuha na po ang kanilang mga respektibong mga komisyon sa future projects ng ating gobyerno na kukunin po doon sa mga allocation ng mga kongresista. Nakuha na daw po ang kanilang mga komisyon sa mga kontraktor. Tingnan po ninyo. Kaya pala, sabi ko na nga ba, na sa bawat transaksyon, sa bawat kontrata, mga kababayan, ay talagang mayroong SOP na tinatawag, na normal po yan, mga kababayan, hindi man tanggapin, hindi man aminin ng ating mga kongresista, wala pong maniniwala sapagkat yan po ay common knowledge ng mga Pilipino. Mayroon na pong pag-aaral na ginawa dyan at maraming mga testimonya galing sa mga iba-ibang kontraktor na talagang tumatanggap po ng komisyon ang ibang mga kongresista na binibigyan pabor ang mga kontraktor na ito sa kanilang mga allocated budget sa Kongreso na noon ay tinatawag po na pork barrel. Alam po ninyo, ang pork barrel ay bawal na po sa ngayon. Yan po ay pinagbawal na ng isang desisyon ng Korte Suprema. Pero napapaikutan po ang batas. Tingnan po ninyo ito. Mga kababayan, makinig po kayo. Sang-ayon kay Senator Lacson, mayroon daw siyang mga impormasyon na may mga nakuha na ang mga kongresista na kanilang mga komisyon base doon sa kanilang sariling alokasyon with the approval of the national budget by the Senate. Maaring ito po ituloy din ng Presidente. Maari po na hindi po ito i-veto ng Presidente sapagkat tingnan po ninyo, nakuha na. Paano ito? Kapag i-veto ng Presidente, sabi dito sa balita, some congressmen and senators have already received their commissions from contractors involved in government projects for this year. Ito pong sinabi ni Senator Lacson explaining what could have been or what could have made the lawmakers insist on keeping their pork barrel insertion in the 2019 budget. Sabi po ni Senator Lacson, kaya pala na pinaglalaban ng maraming kongresistang ito na i-maintain ang kanilang mga pork barrel funds inserted after the approval of the original version ng Bicameral Committee on February 8 sapagkat nakuha na pala ang kanilang mga komisyon on the future projects base po dito sa kanilang mga respektibong mga alokasyon. Kaya pala mga kababayan ng gagaliiti, yung mga congressmen, yung isang ang congressman
ibinabalik pa kay Lacson at Tito Soto ang sisi. Sinisi pa si Tito Soto at Lacson na itong dalawa daw na senador na ito ang nagdi-delay at sila daw ay para bagang sinasabi na sila po ang gusto na ma-derail ang mga project ng ating gobyerno sa ilalim po ng build project ni Presidente. Tingnan ninyo, mayroon pong mga report ngayon na itong mga kongresistang ito and some senators have already they got their commissions already from their respective allocation. The moment na nandiyan kasi itemize ang alokasyon ng mga senador na ito at mga kongresista, pwede nang gawing guarantee. Parang isang garantiya, parang collateral na po ito. Nakasulat na po sa national budget na si Mr. Congressman ay mayroon ng 2 bilyon, si Mr. Congressman mayroon ng 1.5 billion sa kanyang distrito, si Mr. Congressman mayroon ng 800 million, si Mr. Congressman mayroon ng 1 billion sa kanyang distrito. Magsisilbi pong collateral ito. Kaya tingnan po ninyo ang mga kongresistang ito. Tandaan po ninyo ito, itong mga tingnan ninyo ang national budget, tingnan ninyo kung sino ang mga naggalaiti dito para maaprobahan ito, mga kababayan ko. Itong mga kongresistang ito ay walang karapatan na maiboto muli ng ating mga mamamayang Pilipino. Si Katropang Joan ng First CRG, mayroon pong report tungkol sa AFP Retirees Convention. Joan, ibigay mo ang report. Good morning, Joan. Joan. Okay. Nawala si Joan. Alright. Pakinggan po natin ang report ni Joan tungkol sa AFP Retirees Convention. Joan, give us the details of the convention. Yes, magandang umaga katropang Ronnie. Tayo ay live mula dito sa Aringaya, La Union, na kung saan kasalukuyang isinasagawa ang AFP Retirees and Veterans Convention at kaugnay niyan ay makakapanayam natin ang Command Information Officer ng Northern Luzon Command sa katauhan ni Major Eric Bulusan. Good morning, sir. Good morning, Joan, and good morning, Caroline. Good morning, sir. Yes, kaugnay dito sa activity na to, sir. Ano po ang nakasalang na activity na gagawin para sa ating mga AFP retirees and veterans ngayong araw, sir? Actually, tayo dito sa Northern Luzon Command, kasama po natin lahat po ng mga reserve, mga regional community defense group ng Philippine Army, ng Army Reserve Command. Tama na rin dito yung Air Force Reserve Center at ng Naval Reserve ay nagtipon-tipon para ibigyan natin ng suportahan po natin itong conduct ng Retirees and Veterans Convention para ito sa buwan ng Marso noong 2019 in order to promote the welfare of our retirees and veterans through the activities that will support their aspiration for unity and brotherhood. And at the same time, strengthen their commitment to be a true and abiding citizen of the Philippines. In order dito sa Executive Order 292, other known as Administrative Code of 1987, that other units and offices of the Armed Forces of the Philippines shall support the Philippine Veterans Affairs Office. Nagaya nga po nitong AFP PJMC, AFP Finance Center, at yung Office of the Adjutant General at yung Office of the Judge Advocate General ng Armed Forces of the Philippines. Tayo po ngayon ay nandito sa tuwang po natin ang mga ito, mga ng ito para sa isinasagawa po natin Retirees and Veterans Convention itong 2019. So
order to conduct that retirees and veterans commission ay para ma-uplift natin the moral and welfare of the retirees. Of course, strengthen their spirit of unity and concern for one another, inspire the future veterans, and of course, perpetuate the memory of the heroic deeds of retirees and the veterans. Yun po yung ating sinasagawa ngayon. At magkakaroon po tayo ng advocacy campaign na kung saan yung mga iba't ibang opisina na mula dyan sa Kapaginaldo ay magbibigay sila ng mga updates at masagot naman din yung mga maraming mga katanungan, yung mga concerns ng ating mga retirees, ng ating mga veterano para maramdaman nila, Caroline, no? Yung ating Armed Forces of the Philippines, ang ating pamahalaan ngayon ay hindi sila nakakalimutan at lagi natin silang naaalala at nag-iisip ang Armed Forces of the Philippines para sa kanilang para sa kanilang kapakanan. Alright. Hello, Joanne. Yes, yan po. Ito ba'y maghapon? Maghapon ba dyan ang convention ito? Maghapon? Yes, sir. Ito po ay isang maghapong activity na sinasagawa dito sa Aringay, La Union. Maliban na lang kung may karagdagan kayong katanungan, Carol. Ipaabot mo na lang kay Major Bulusa ng pangungumusta namin mula dito sa studio. Panghuli na lang, sir, ang mensahe nyo sa ating mga veterans at retirees. At Caroli, kami po ay namumumusta rin sa inyo mula po sa Northern Luzon Command Public Information Office at sana ay sa isang pagkakataon ay maging guest nyo kami dyan at yes, sir. Para ma-interview nyo kami ng live. Anytime, sir, mag-abiso lang po kayo dito sa amin. Anytime, sir. At ito nga, patuloy tayong nananawagan sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga veterans at mga retirees, at maging yung mga asawa, mga naunilang asawa ng mga dating na mga sundalo natin, na kung meron silang mga katanungan, kasi marami pong mga kumakalat yun, ayon nga sa pagtatanong-tanong natin dito kanina, ay may marami silang mga hindi pala tamang impormasyon na nakakarating sa kanila. Kumbaga, ito yung mga kwento-kwento lamang na nababalitaan sa isa at na palipat-lipat sa iba na hindi naman po totoo. At kung meron po silang naririnig na mga ganitong mga kwento patungkol sa mga pensyon at iba pang mga concern, ay huwag po silang maniwala kung kani-kanino, kundi ang pintuan po ng ating mga opisina, mga concerns sa kanilang mga issue o kay mga concerns ay bukas naman lagi. Kaya doon po sila magtanong at ang Northern Luzon Command din, Armed Forces of the Philippines, ay nakabukas din ang pintuan at nakastatuwang na natin ang Civil Relations Service, Armed Forces of the Philippines dito sa Northern Luzon Command, ang first CRG, para sagutin at tugunan at mag-facilitate din sa kanilang mga katanungan. Pagkakataon nila ito na maliwanagan sila. This is a rare opportunity para sa kanila para malaman ng lahat-lahat, Major, di ba? Totoo po yun, Carol, at hindi kasi maganda na kung kani-kanino nila tinatanong. Dahil nga kanina nakakausap natin sila na totoo ba, sir, na may ganito, totoo ba ganito na yun po yung mga kwento na wala pa namang talagang basehan o kaya hindi naman yun direktiba. Kaya ito yung pagkakataon na may maliwanag natin. At napakaganda, Caroli, yung mga ganitong pagkakataon na nagtatanong sila, may tatanong sila at nasasagot naman natin sa hanay natin yung kanilang mga katanong. Ito bang convention ito, ginaganap ba ito yearly? Naka-schedule ba ito yearly? Opo, Carol. Okay. So, sige po, baka mayroon kayong mensahe pa na gusto ipaabot sa mga nakikinig sa atin sa oras na ito. Ayun nga po, lagi po natin pinapaalala sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga veterano, lalo-lalo sa mga retirado, na huwag pong maniwala kung saan
mensahe pa na gusto ipaabot sa mga nakikinig sa atin sa oras na ito? Ayun nga po, lagi po nating pinapaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga veterano, lalong-lalo sa mga retirado, na huwag pong maniwala kung saan. Mensahe pa na gusto ipaabot sa mga nakikinig sa atin sa oras na ito? Ayun nga po, lagi po nating pinapaalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga veterano, lalong-lalo sa mga retirado, na huwag pong maniwala kung saan. Nag-umpisa ito ng tama, itong gobyerno na to. Sana magtatapos din ito ng tama. Una yon. Pangalawa, ipagpatuloy lang talaga yung mabilis, matapang at may pusong aksyon sa bawat problemang nagaganap o nangyayari sa bansa natin. Kasi isa yun sa nakita ko kasi itong Pangulo na to, siya yung sa lahat na naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas, so far, siya yung may political will talaga. Siya yung pinakamatapang at hindi natatakot. Ipagpatuloy lang talaga ng presidente yung ganong attitude, yung ganong aksyon. So, yun, siyempre, sana humaba pa of course yung buhay niya. Tapos ma-provide pa rin niya, maipagpatuloy niya yung magandang leadership no sa bansa natin. Men and women are created equally by our Creator. The gift of life begins in a mother's womb. It can be said that a woman's main responsibility is to preserve the human race. As Napoleon once said, "Give me a good mother, and I will give you a good nation." This notable line goes to say that a nation depends its progress on how mothers bring up their children. The perception of women's role has evidently evolved. That's what these empowered women in the international arena did. Florence Nightingale, also known as the Lady with the Lamp, used to spend her days to help the wounded soldiers during the Crimean War. Valentina Tereshkova is the first female to fly in the space. Blessed Mother Teresa of Calcutta dedicated her life to serve the poor and the sick. She was also known as the living saint. The Filipinas were not left behind in this journey. Melchora Aquino bravely opened her home to help the wounded Katipuneros. Later, she was named the Mother of the Katipunan. Gabriela Silang did not crouch down in fear. Instead, she stood
and fought against Spanish colonizers. Delfina Herbosa, Lorenza, and Marcela Agoncillo are the three women who sew the first official Philippine flag. Cory Aquino was the first Filipino politician who served as the 11th President of the Philippines. In fact, these Filipinas also conquered the military. Captain Luz Viminda Camacho of Philippine Navy was the first lady naval officer to be the contingent commander to our UN peacekeeping force in Haiti, and she was also the first woman to command a Philippine Navy warship. First Lieutenant Mary Grace Baloyo of Philippine Air Force was the female pilot posthumously received the Philippines' highest military award for courage, the Medal of Valor. Mayor Ramona Go was the first female army to be promoted to the rank of general in the history of the armed forces of the Philippines. In the AFP, a field dominated by men, we proved our value and role was more than what and how we are expected to be. We are more than just being a supplement to patriarchs. We have to work our way to be leaders and initiators of change and progress. And with our burning desire, we continue to be empowered and be an inspiration for the entire human race. Yes, we can, because we are women. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Baliklog na sila dahil kaiba doon nung una daw yung kanilang nagiging mga ipinaglalaban noon daw may ideology sila, pero ngayon daw wala na, pera-pera na lang. Kaya karamihan po ng mga matatanda o may mga naging senior NPA leaders ay halos nagbaliklog na, lalong-lalo na dito sa Central Luzon, Caroli. At yun ang ito po nila bakit nagkakaroon pa rin ng mga pinipilit
operations at dahil ngayon sa pera. Ito ay binabanggit po natin, ipalilinaw po natin na ang binabanggit po natin ngayon ay ito po ay revelasyon at kwento ng mga nagbalik loob na mga miyembro ng NPA. Oo. Election period ngayon, Major namomonitor ba ng militar dyan itong mga tinatawag na permit to campaign at permit to win ng mga NPA? Actually, pinapaigting po natin yung ating intelligence operations at monitoring, pati na rin yung ating cooperation sa PNP at sa Commission on Elections para ito po ay mamonitor po natin. At yun nga, yung panawagan natin lagi sa mga kandidatong tumatalima sa mga ganitong activity o extortion activity ng NPA na sana wag nilang talimahin ito sapagkat ito ay paglabag din sa tinatawag natin na taligang batas ng ating bansa. Kaya ang Northern Luzon Command naman po ay patuloy yung ating sinasagawang meeting, operations, coordinating conference and meetings with the concerned agencies, lalong-lalo na po sa Philippine National Police para po mamonitor po natin itong mga ganitong activities. Isa na lang tanong, sir. Ang PNP ba, itong AFP, can they make arrest doon sa mga politicians cooperating with the NPA tungkol sa permit to campaign, permit to win operations ng NPA bilang kasabwat? Hello? Opo, Carol, kapag meron po tayong karampatang mga filing, ipafile, siyempre may mga proseso po tayo dyan. Kasi kasabwat sila Opo, may mga proseso po tayo dyan. Kapag nakompleto po natin yung proseso ay pwede po tayong mag-enforce ng law. Kasi bawal na po ang Philippine National Police. Bawal kasi yung kasama na sila doon sa insurgency if they support the New People's Army dito. Di ba itong mga politicians na ito? So I think you really have to monitor this at maybe you can make possible arrest with in coordination with the PNP in that area. Yes, Carolina. Okay, sir. Okay, sir. Salamat sa iyo. Salamat. Ang dami natin na pag-usapan at we're looking forward para makapanayam namin kayo ulit sa darating na panahon. Opo, Carolina. Maraming salamat po. Good morning, sir. Mabuhay po. Alright. Yes, Caroli, at yan ang ating panayam kay Major Eric Bulusan, ang Command Information Officer ng NOLCOM. Mula dito sa Aringaya, La Union, nag-uulat Katropang Ann. Thank you very much, Joanne. Alright. Napakinggan po natin itong napakadaming issue na pinakinggan natin ng mga pahayag ni Major Bulusan doon po sa Northern Luzon Command. Alright. 45 minutos na po sa namamaos na Friday morning dito po sa Kanyon ni Rolly Canon. Ituloy po natin ang ating mga pinag-uusapan
Ang namumuno po ng PDEA, ng Philippine Drug Enforcement Agency, ay humihingi ng tulong sa mga television networks na sila mismo ang maglinis sa kanilang hanay, applying the so-called internal cleansing dito sa ating gobyerno na pwede ring ipatupad dito sa mga leading networks ng television dito sa ating bansa. This is in connection with the report that leading popular celebrities are involved in the illegal drug use or illegal drug trade in the country. Noong isang araw, I think that was yesterday, 31 personalities, television, film personalities, ang iba daw ay napapanood natin every day, mga kabataan na celebrities po ito, ang edad ranging from 20 to 30 years old na nagtutulak. Ang iba ay talagang regular user ng drugs, no? Sabi ko nga, kailangan pag-ibayuhin po ang operasyon ng PDEA para makapangalap po ng additional evidence para maklasify na po itong mga artistang ito bilang mga narco o kaya ibilang na doon sa narco list ng Philippine National Police at ng PDEA. Sa ngayon kasi mga nasa watch list pa lang sila sang-ayon po sa PDEA. Ngayon, umaapila po ang PDEA Director General na si Aaron Aquino na magkaroon na lang ng sariling internal cleansing ang mga leading network dito sa ating bansa. Katulad po ng Channel 2, Channel 7, and Channel 5 doon sa kanilang mga artista. Ang gusto mangyari ni Ginoong Aquino na magsagawa po ng mga surprise or itong periodic drug testing sa kanilang mga studio para makasiguro na ang kanilang mga talents, ang kanilang mga artista ay hindi po durog, hindi po durugista. Pero alam po ninyo, mukhang mahirap itong gawin sapagkat baka i-invoke ng mga artistang ito ang kanilang karapatan sa kanilang privacy. Kaya medyo mahirapan po ito sapagkat karamihan dito ay mga contractual na mga talents ng iba-ibang television stations na ito. At saka siyempre maingat po ang management sapagkat anytime na maaring ma-antagonize nila ang kanilang mga talent, baka magsilipatan po ang mga talent na ito, magkakaroon ng rigudon dito sa iba-ibang channels ng television. So, anyway, this is just an appeal. This is just one of the suggestions of PDEA dito sa mga leading networks na ito na magsagawa po ng sariling internal cleansing within their networks. Siguro, wala namang masama kung ito po ay simulan ng ABS-CBN, ng Channel 7 at Channel 5, no? Pwede sigurong simulan ito on a voluntary basis para malaman kung sino ang ayaw na magpa-drug test sa mga talents ninyo. That is already conclusive that maybe they are one doon sa binabanggit ng PDEA na as of this time, 31 television personalities are in the watch list of PDEA na minamanmanan ngayon. O, di ba? Pwedeng voluntary basis ang pagpa-drug test ng mga talents ninyo, yung mga matitira
na ayaw magpa-drug test, yun na, doon na kayo mag-concentrate, report na po ninyo sa PDEA so that ang concentration ng investigation ng PDEA at ng Philippine National Police ay doon na lamang sa matitira na mga talents na ayaw po magpa-drug test. Ito talamak na talaga itong droga. Tingnan ninyo, mula sa artista, mga pulis, ano pa ba mga sekta na mga politiko, ngayon ito, 4 na kongresista daw, sang-ayon dito sa balita, galing sa PDEA, 4 pang kongresista kasama sa narcolist ng PDEA. Sino-sino kaya itong mga congressmen na ito? Wala pang detalye. Wala pang detalye. Another sets of congressmen isinama. 4 pang additional na congressmen kabilang na ngayon sa mga narco politicians. Ang tagal nang iniintay ang kumpleto. Di ba, pinangalanan ni Presidente nung kailan yan? 2 weeks ago, yung ibang mga narco-politicians, but hindi po kumpleto ang pagpapangalan. Grabe. 3 million shabu nasabat sa isang gusali sa Islamic Center in Quiapo. Nako, kung saan-sana lang itong mga shabong ito. Alright. 3 million shabu. Para mag-conduct ng accurate information survey, mag-survey para magkaroon po ng accurate information on the status of the war on illegal drugs and the actual number of drug users, no? Sapagkat ngayon, alam niyo, iba-iba kasi ang figure na pinapalabas po ng PDEA, iba din ang figure na pinapalabas ng PNP, at saka ibang mga agencies of the government. Kung minsan may listahan din ang DILG, ano pa ba ang ibang may mga listahan? Kung minsan ang presidente, di ba? Mayroon ding mga Duterte's list na tinatawag ng mga drogista, ng mga tulak, protektor ng droga. So, mas maganda para magkaroon po ng uniform release ng mga information and figures as to the number of users and the extent of the drug menace in the country. Kailangan siguro itong isang malawakang survey all over the country na gagastusan po ng ating gobyerno amounting to about 70 million pesos for the survey. Nakasama na po yan ngayon sa bagong aprobado na national budget ng ating Kongreso. Kasama na po doon sa 3.757 trillion pesos na budget ng ating gobyerno. Itong 70 million pesos allotted for accurate information on drug war status dito sa ating bansa. Maganda po ito. Hindi binanggit kung sa bagay itong Dangerous Drugs Board ang maaring mag-conduct ng survey dito. Pwede rin siguro in coordination with the Philippine Statistics Office para mag-conduct kayo ng accurate survey. Ilan na ba ang mga users? Ilan na ba ang mga na-rehab? Ilan ba ang mga
ang mga pulsers, no? Ano na ba ang extent? Sapagkat alam po ninyo, the other day, sabi ng Pangulo, lalong lumalala ang drug problem dito sa ating bansa. Na sabi nga ng Pangulo, parang even the police are now showing frustrations, no? Nananamlay ang mga enforcer sapagkat lalong dumadami. But alam po ninyo, binuhay po yan ng PDEA, countering the a statement of the President. Not really countering, but maybe sort of balancing the statement of the President na nananalo ang gobyerno in the fight against drugs in the country sapagkat sang-ayon po sa PDEA, close to 30 billion pesos worth of shabu na mga kontrabando ang nahuli na po, on the record, nahuli na po ng PDEA. Accomplishment po ng PDEA. So, siguro, ang Presidente, nagpayag yun out of frustration sapagkat aside from the fact that the Filipino people are not cooperating, parang they tend to show that they are not afraid dito sa intensified operation ng ating gobyerno against illegal drugs in the country. So, yan po mga kababayan, magkakaroon po ng survey ang ating gobyerno as to the extent of the drug problem in the Philippines and to actually account on an accurate account of the total number of drug users in the country. Para uniform ang mga figures na ipinapalabas po ng Philippine National Police, ng PDEA, and other government agencies na nakatutok dito sa drug war na ito ng ating Pangulo. Mga kababayan, sumain niyo po ang programang Kanyon kasama si Rolly Canon sa loob po ng 2 oras from 8 to 10 in the morning, Mondays to Fridays. Kasama po ang inyong lingkod si Rolly Canon. Thank you very much, Ronald Angeles, dito sa control, dyan sa technical department, dyan sa Studio 1 ng DWWD Radio. Thank you very much. Kanina sa report ni Joanne, doon sa AFP retirees, at saka doon sa isa pang report, mga kababayan, at salamat kay Major Bulusan na na-interview po natin kani-kanina lamang. Marami kami na pag-usapan and we look forward na magkaroon tayo muli ng update dyan sa Northern Luzon Command. Thank you very much sa mga Bicolano. Diyos mabalos sa Indo Gabos, mga tugang. Ang tabayanan po ang susunod na palatuntunang tropa. Ito po si Rolly Canon muli, nagkasabing I pray for peace. Sa